Anong gagawin? Anong gagawin mo pag nasa biyahe ka tapos para kang nasa ulap, halos hindi maklaro yung salamin mo? Kahit malamig pa yung panahon ngayon, sobrang lamig. Nasa 15 yung mostly. Napakalamig ngayon. Pero kailangan pa rin natin na mag-AC para ma-clear yung salamin natin sa unahan, yung glass. Malakas kasi yung ulan ngayon dito sa Riyadh. Ngayon lang ako lumabas, nasa 2:33 PM. Haya. Grabe ka naman. Loko-loko ka ha. May araw ka rin. Unahan talaga kita niya. Grabe, nagpapilis. Ang bilis ng takbo niya. Yun, ang kotse na yun. Halos hindi ko makita yung gaan. Ito yung time natin, 2:33 PM. Nasa Riyadh, KSA, napakalakas ng ulan. Pero grabe, ang daming kotse kanina. Andun, banda. Napaka-traffic kasi tuwang-tuwa yung mga S. Pag umuulan kasi taon-taon yung ulan dito. Tuwing December at January lang yung ulan dito sa KSA. Tapos sobrang tuwang-tuwa nila. Lumalabas halos lahat ng sasakyan. Yan. Ngayon nandito na tayo sa traffic light. Bawal yung cellphone na sa taas. Kasi yung mga kamera na maliliit na yan, alam nyo kung anong bawal dyan. Unang-una, seatbelt. Bawal yan, yung may may violation. Tapos sumahawak ng phone, bawal din. Kumakain, bawal din. Tapos pag naapakan mo yung line, bawal din. 4 na, di ba? Tapos dito sa unahan bata, bawal din. Ang daming bawal dito sa KSA. Hindi biro yung mga driver dito. Ang daming bawal. Tapos pag maapakan mo itong line na to, ganon din, bawal talaga. Sa unahan, ganon din, may camera. Mas maraming babayaran doon. Alam nyo kung magkano yung babayaran pag naapakan mo yung line niya sa unahan? Nasa 6,000 riyal. Pero pag nasa ganitong line, naapakan mo tapos nasa camera, 225 lang. Kasi may pinsan ako dito na naranasan na niya, naapakan niya. Kasi maraming kamera na sa daan. Sana ngayon, walang kamera sa daan. Meron din yan minsan sa gilid yung camera. Nasa 500 yan, isang pitik lang. Kaya doble ingat talaga dito sa KSA yung yung pagdadrive. Ang hirap dito. Kailangan talaga napakalakas ng ulan. Simula kagabi pa to. Pero hindi naman gaano kalakas, hindi katulad sa Pilipinas. Siguro yung sobrang lakas dito pag isang oras lang, baha na yung Saudi. Ganito lang talaga. Pero ang ulan dito tuwing December lang at saka January. Pag papasok na yung sobrang lamig, umuulan siya. Tapos pag kumbaga aalis na yung malamig, yung winter, ganon din. Umuulan sa mga March, mga isang beses lang, tapos wala na. Hanggang December na naman muli ang ulan. Tingnan nyo ang traffic sa kabila, yung daan. Sobrang traffic. Hala, grabe. Ayan. Sobrang traffic sa kabila, di ba? Kasi nagsilabasan yung mga tao dito pagka umuulan ganito. Ewan ko, gustong-gusto talaga nila yung yung baha. Yung maraming tubig sa kalsada. Hindi katulad sa atin. Nagsawa tayo sa baha. Halos araw-araw ang ulan. Dito taon-taon yung ulan.
Ngayon ang time 2:37. Okay mga idol. See you sa next video.